So sawa ka balo no? Ikaw po nang uyab si Ginlog. Ulihan na ni. Pila na gasto mo? 500,000. Magsagit-sagit tayo dito para sabihin nilang vloggers tayo. Hey, so what's up guys? So karon guys, mga tutagkuan guys, let's for less guys, among dura sa mong lugar guys, magpalit tag hangir o mga unsa pa atong paliton gusto paliton guys. So ito guys, sabayan ko ninyo guys, banan ko ninyo sa among pinatakang vlog or lap trip na vlog or funny videos na vlog. Sana guys, supportahan niyo akong YouTube channel, Tonyo Cora Vlogs, and don't forget to subscribe kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel. So guys, let's go! Meanwhile, So ngayon guys, sorry takaon guys. So makita pa sa nilas guys. Bata Andre. Ayun guys no, sobrang dami ng tao dito ngayon. Nagpipili silang kissing na cellphone. Yan na may available yan. Bago kasi yan, Poco X3. Sige, salamat. Ang hirap ng Tagalog dito puro mga Bisaya mga tao dito ngayon. Wala pa ring bago guys. So ayun pa rin ang mga paninda dito, balik-balik lang. Wala man tayo dito man makita. So guys, nakagawas na kami. bahala ka sa buhay. At dito na kami sa gawas. Ay, doon pala magpila oh. Dito magpila. Mga bobo! Kami lagi tanaan niya dito guys. Oy. Salat ba ito guys? Salat. Maraming tao. Ay, sorry. Nabanggaan ko siya, oy. Hindi ko na tinayo guys ha. So ayan po nandito po tayo sa Lats. Maraming tao na nakikinig dito oh. Ayan po sila oh. Hi po si ate oh. Shout out te sa Lats Porles. Barato lang baligyan dito sa atin ngayon oh. Pasko kasi eh. Sorry po ate ha. Kung open ka sa mga sinasabi ko ngayon. Mabilis kasi ako magtagalog kaya nasasanay ako magsalita eh. Kaya patuloy pa rin sa salita no? Hirapan tayo magtagalog. Bisaya na ng tao eh. Dito ba ni kinabuhi ah. Malapit na kami sa finish line. Maraming gwardiya dito, kapkapan ka. Dapat magdala ka ng QR code. Dapat guys, igawas natin ng QR code para makita ng mga gwardiya. Putang ina mo, ginagawa mo. So dami tao dito guys para simbahan guys. Sabi niya magulong ka usap eh! Pasko ka dito ngayon. Pasko dito ngayon eh. May mga karahay guys, karahay. Yan. Ate, mag-hi ka naman sa vlog ate. Napili ka na karahay ate, pag Pasko. Papasko na si ate, ay taray. Maghanap pa yung floor mat. Ay dito maraming baso oh, papasko. Barato lang kasi dito, hinahinay mo makabuak kayo diyan. Doon sa tungoy. So hindi na tayo mahiya kasi maraming tao ngayon. So andito mo kami ngayon. So namili siya Planggana. Hi po sa inyo lahat. Kilala kong kalisis mo. Oy. Guys, sila oy. Maghanap tayo ng floor mat at saka banig. So magsuri-suri muna tayo kasi maraming nakapila diyan. Ay dito maraming paninda balon. Ano mag-celebrate na ba tayo ng 1 million subscribers? Tara kayo magtutuyok tayo. Nag-vlog po siya guys. Nag-collab guys, collab 2 million subscribers o 5 million subscribers. So balik tayo ulit dito ngayon kasi maraming tao doon sa Pikas. Ay hindi pa nahuman. Ay kadugay pa. Shout out kay Kajikoy ninyo, nagtrabaho sa Lats. Jikoy Gutwal. Yan po sila oo. Yan. Maraming bumili ngayon kasi Pasko. Nakahanap na ka? Ano nakahanap na? Ito lang man ang gusto ko. Isa kang gago! Murtag mga konggol rin guys. Mga bobo! So, magpipili muna kami ng mga sanina guys. Yung barato lang kasi wala pa tayong pera eh. Mahirap kasi mamuyo sa sasa eh. Lalo na kapag maraming mga cases of emergency call. Ang dami pala ng tao ngayon dito eh. Ay dito guys, maraming mga sanina maganda guys. Bro. Mahulog na. Upis mo kayo na eh. Wala bang baga dito, yung kapitbahay namin, sobrang baga ng kapitbahay namin ng mukha. Tapos pag gumawa nito, magkain tayo sa labas guys, magkain tayo ng isaw. Kasi pobre tayo ngayon ha. Magaling kang kupal ka. Ay mabili tayo ng habol. Pangit magtila kin. Ay hangir tayo kin, hangir. Wala black. Ito papalitin. Ay baliton, pink. Oh. Pink. Ayaw mo ba sa pink?
Ito guys, so pink, guwapa guys no? Maganda kaya, hindi mo lang gusto. Ang dami palang tao dito, nakaguo tayo dito ngayon. Gago! Ang lulag rami diri guys kay Ningaw. Ha? Sagit daw, I love you. I love you. Sagit, sagit. I love you! Vloggers guys, vloggers oh. Hi! Hi po! Oh, dili tumingin oy. Nahiya siya si ate. Ay! Hello mo guys! Pasensya kayo guys. Taguan mo guys. Gago! Hi baby girl! Ikaw pa rin ang baby ko kahit wala ka na sa piling. Di ka po na baka si Tindog. It's a prank! Wala kang awa! Joa challenge guys, 24 hours. Maniac! So sa kabalo no, ikaw po na nguyab si Tindog. Ulihan na eh. Gago! So nagbabayad na po kami guys. Bahala ka So, sa buhay mo. dato na kita guys, kaya namalit naman tagangir. Bilang nagasto mo? 500,000. Ano ba pinalit mo? Bahay, lupa. Ang mahal ng pinalit mo, marami pa lang baligya dito ngayon. Pagtuyok-tuyok na naman tayo kasi wala tayong magawa sa kinabuhi. Ato naman dito. Tara. So pupunta naman tayo dito sa Pikas guys. Patuyok-tuyok na tayo dito. Perminti na tayong patuyok-tuyok. Ikapoy na aking tiil. Magsagit-sagit tayo dito para sabihin nilang vloggers tayo. Sabihin nila vloggers oh. Dapat malaki ang tingog para sabihin nila vloggers tayo no. Okay, vloggers te. Nani? Gago ka ba? So marami pong baonan dito para pag mag birthday kayo, maghanap po ng ulam. Merry Christmas! Ano, ulan! Hindun tayo sa kwarto mo eh. So guys, maulan siya sa gawas guys oh. Shoutout sa maraming tao ngayon dito kasi maulan. Nagtapok-tapok kami sa sulod. Wala kami pera guys oh. Walang pera. May pera pero walang laman. May pitaka pero walang laman. Ito pa aking napalit ngayon, hanger kasi wala nang hanger sa bahay. Salamat. Tanaon. Microscope natin. Microscope. Telescope. Ay, telescope na day. Ambil daw microscope guys, telescope day. Oo, di ba? Hi guys. Maulan siya guys, sana all basa ang salong. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Bila na niya. Hey. Kuya bagis. Bila na sir. Dua. Di ganit di. Okay, size. Wala lagi ma'am. Dos ra gyud ma'am. Kami ano yung mamalit. Te, bikote, pinang bikote. Bikote. Lingo, lingo. Meanwhile, Hey, what's up guys? So guys, diri na mo naman vlog guys. Kung nagustuhan nyo ang vlog ngayon guys, please subscribe, comment, and like the video guys para maabot natin ang 100 likes guys. Maraming salamat sa lahat ng sumuporta dyan, sa nag-subscribe, at sa bagong subscriber ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Shoutout po, comment down below para ma-shoutout po mga pangalan nyo. Peace!